So yun, makulay na buhay mga belly. So may food charity tayo sa Mexico, Pampanga. Yan, shoutout kay Doktora. Shoutout po, Doktora. Ay, nandito si Popo ah. Good morning po. Good morning po. Kompleto na lahat. Yung mga linagay natin sa ref campaign, nandyan na lahat. Opo, nandito po. Good morning po mga kabeli. Ang ginagawa mo dyan? Nakaupo po. Asiksikan. So mga belly, time check, alas 2 na madaling araw. So kailangan natin gawin to. Para saan? Para sa mga Ang tagal. Mga belly, para sa kinabukasan. Okay, biyahe na tayo. Ayan si Adam mga belly. Good morning po mga kabeli. Wala pa si Anton? Hindi ko alam. So mga belly, si Anton kasi malayo bayo sa amin. So titingnan natin sa labas. Pag wala, diretso na tayo. Thank you. Na tayo sa barangay San Juan. So yun, Mexico, Pampanga. Hindi ako namin sa kanya. Bago namin. So Belly, nandito na tayo sa ano ni Doktora Tess. So mga Belly, taon-taon niya pong ginagawa to na unang simban madaling araw, nagpapaalmusal siya rito sa lugar nila. Yun. Pangilan taon na natin ito, Dam? Luwata? Pangatlo nga yan. So ayan mga belly, time check 3:15 na ng umaga. So tapos ano to mga belly, sopas, mineral, tapos meron siyang pandesal. So yearly yung mga nagtitinda ng pandesal dito, doon lang kami ma-order. Yun, nagbababa na yung mga kabeli. Wala tayong nakalimutan doon ha. Chicken manok. Mori, wala kang face mask. Good morning ka muna, Mori. Good morning po mga kabeli. Isang bagsak sa isang maagang. Ala.
Mga belly si Anton wala. Okay lang yan mga belly ka. Maintindihan natin baka napagod yung bata. Yung bahay kasi na ito sa amin mga belly medyo may kalayuan kaya hindi katulad nito dikit-dikit lang pwedeng pag nagising ang isa gigisingin yung iba. Po, unahin mo yung bawang sibuyas natin po. Ayaw mo na kayo mamaya mo na So mga belly, 3 kaldero po yung order sa atin na sopas. Anong ibig sabihin ng sopas, Dam? Wala. Sopas! Sopas lang. Ano? Masarap yung pag malamig pa rin. Hindi. Ibig na sopas. So, mabilis. Ha? Po, ano? Happy birthday. Opo. Ay, isang bagsak muna. Para malungkot yung birthday ah. Pinagluluto ka daw ng pansit ng papa mo kahapon. Ayaw mo. Ha? Wala po. Gusto mo daw sa Jollibee ang birthday? Ha? Doon na kami mga nagtitinda dito. Lugaw mga kabeli. Mga nagtitinda ng mga puto-puto mga kabeli. Subang mga kabeli. So yun mga belly, start na tayo. So igigisa na natin ng isang gisaan lang yung sahog na sopas natin. So 3 kaldero gagawin natin. Okay, bawang sibuyas sa mga belly, butter. Bawang 1 kilong bawang, 1 kilo sibuyas. Okay mga belly, papupulayin muna natin to tapos yun na, tuloy-tuloy na lang. So mga belly, okay na yung bawang sibuyas natin. Lalagay na natin yung manok. Manok po mga kabeli. Yung mga belly, lagyan muna natin ng chicken powder. Pepengin tubig niya. So mga belly, naninigit sa ilalim. So lalagyan natin ng konting tubig. Sige, hurry. Okay. Ito kami ito.
Ano, balik. Sa mga Belly, balikan natin after. Ilang minuto? 5 minutes mga Beli. Ha? 5 minutes. 48. 48 minutes to. So 48 minutes. 5 minutes. Sabi po, 5 minutes. 5 minutes lang. 5 minutes sa Belly. Sa mga Belly, naka 48 minutes. 48 minutes. So again, natusog natin na ito mga Belly. Hatiin natin to sa 3 kaldero. Ngayon, so mga Belly, ang problema, umuuga itong ano, baka bumigay pag sinalang na natin 2 kaldero. So kailangan nating ibaba. So sa tatanggalin yung paa nito mga Belly para sa flooring na. So kailangan ibaba ito mga Belly, tanggalin yung paa. Ram, saan kami na ito? Mayor. Kay Consiel RD Bondok, yun, ng San Juan, Mexico, Pampanga. So silipin na natin. Pag kumukulo na yung tubig nito mga Belly, maglalagay na ako ng pasta. Macaroni pasta gamit natin, elbow. So ditak pa. So linagyan ko ng konting mantika para hindi manikit-nikit yung noodles natin. Hinaantok si Popo. Hindi ka natulog na. Anong oras? 1:00. Gising na 2:00. So mga Belly, time check tayo pala. 4:50. So mga Belly, mag-i-start yung misa 5:30. Parating na yung mga ibang nagsisimba. Hanggang 6:30 tapos na misa rito. Yun, nakagayak na lahat. Ganda ng pantalon mo po black and white Black, ha? Hindi pareho. Hindi pareho. Hindi pareho, white pinili mo. Black and white. Dapat yung kabila, puti medyas mo, kabila itim. Ha? Pangit. Bakit sa tingin mo maganda yan? Hindi, okay naman yung tsura. Natatawa lang ako sa'yo. So, Belly, talagang batang-bata pa itong bata na to. Hoy, wag ka daw kamot ng kamot. Sabi nila pag nakaharap sa yung camera, kamot ka ng kamot na ganyan eh. Ha? Pag ano daw, gagano na, magkakakamot ha, sabi sa comment ha. Ha? So, mga Belly, lalagyan na natin ng noodles to. Di ba? Sige, pagdagdagan mo. Do one part na? Sige, dagdagan mo. Dito ako pa. Saan niya? Saan naman yung dito? Okay. So mga Belly, hintayin muna natin mamagay noodles. Tapos kung kulang, dadagdag lang tayo. Point dito sa kabila. Okay, hintayin lang natin lumambot to, tapos titimpla na natin mga Belly. Belly, malambot na yung pasta natin. So, titimpla na natin. Tignan, lagay mo yung sahog. Ubus natin mga kaibigan. Ano eh? Gatas, 5. Try muna natin sa 5. Diba? Go. Pasok, Kapitan Didong. Isang bagsak mo na. Belly, si Kapitan dito kayo. Kaya dito, tinatawanan ni Mori. Ayan, saan? Dam, paminta, patis, chicken powder. Dahan-dahan kayo, baka mapatid kayo dyan. Ibutan mo po siya. Nanini po. Paminta mga Beli.
Ganda ng kulay po. Titigan mo po. Hotdog dam. Lagyan na natin yung hotdog mga belly para sabay na maluto. Sige, lagay. Patang natin. Tutukan na. Patis, mga kabeli. Okay mga belly, patis. Chicken powder. So mga belly, mamaya ako nalalagay yung gulay. So mga... Yun o, si Kapitan. Ay, Kapitan. Si Consial Artie mga belly. Ay, Mare, pagkikuha ka, Mare. Morning! Ay, ano, good morning muna kay tita. Sige, ito na yan. Kapag Ito ka, friend. Yun mga beli, binigyan na ng research daw yung kay Boy. Evaporada. evaporada yung sopas. Yung isa mga beli. Umuulo na. Mga ba yan, mga dito. Patay nga po yan. Pwede sana ngayon natin. Oo, okay naman naman yan. Parang na naman. Magsireto mo nagsisetup para... Saan naman po yan, pwede. Ano yan, pinili doktora? Regala. Regala na. Kita nga mo. Yan talaga, wala yung nanay kami natagyan. Kung kutsara pa, pasuyo. Yun mga beli. Carrots. Yes, really? Adam. Okay, ito na. Magkaitan kita. Eh mga beli, titikman na namin ni... Sino? Sige, point. Point, halika rin. Tutukan mo nga po. Impe. Ito natin konti. Tati katap lang dua. Ano pa? Meto nga pa. Oh. Ba? Masarap po mga Beli. Walang tingin mga beli, pasado na yung lasa sa akin. Ewan ko sa kanila ako na pasado na. Sa mga beli, pakukuluan ko na lang to. Tapos, okay na. Mga beli, okay na itong dalawang kaldero na to. So, isang kaldero na lang lulutuin natin. Yan, shoutout muna kay Tita Tess Regala. Tapos, Joan Pineda Mercado, Asmin Mercado, and Jan Mercado from USA. Shoutout po! So, Mercado family, shoutout po. Shoutout po! Yun. Lola mo. Mercado si Lola eh. Ayo, shoutout po sa mga merkado dyan. Yan. Sa mga beli, mga taga-Arayat, shoutout po. Mercado family yan. Okay, so pwede na siguro ito. Ibababa muna natin yung isa. Point. King point, king point. Pare, dito tayo. Ando na. Pare. Yung sigurado, mainit yan ha. Hinirayan mo natin. Hindi, shoutout din po kay Kuya Noelito and ano to, Elenita
Magat. Yan, Noelito and Elenita Magat. Yan na. Ano ito? Gaily? Gili Ella, Gaily. KK and Dale. Gaily, Ella, KK and Dale. Oh, Dale. Dale. Oh, Dale. Yan, from USA. Nakabook po sila ng January 19. Shoutout po. So yun, shoutout na rin Shoutout po kay sa lahat. Ate Elizabeth, Elizer, Marie. Yan o ini. Siguro siya ganun kayo. So yun mga Beli, huwag na itong dalawang kaldero na to. So isang kaldero na lang po. Tapos yung pandesal na i-order na natin, di-deliver daw po mamayang hapon. Yun. Balik ko lang po mamaya ako dito. Magbukas. Mauna na yung sopas, pare. Bago matapos daw po yung ano, yung misa. Ayun o. Ang talaga? Padama na po. Dito muna, pare. Mainit. Balik niya. Alipar, salon ko. Oh. Oh, doon na lang. Sige. Pare, kita kayo rin malinis. Antabayanin niyo yung camera. Oh, dito muna. Yung mga bili, papakulo na tayo ng tubig. Basta po mga bili. Basta, pangatlong sala na po yung mga kabeli. So, pangatlong kaldero na po. Yung mga kabili, malambot na. Lalagay pa lang. Malambot na yun doon, ma'am. Hindi pa bumubulo. Punta tayo sa kapangan yan. Oo. Okay na po mga kabeli. Ano yun na? Yun o. Pangatlong sala na po yung mga kabili. Tatlong kardero malaki. Malaki. Pang 450 na katao po yung... Ligit. Malambot na po yung tubig. Yan, malambot na yung tubig. Saka... Ito yung ano natin mga kabeli. Maraming pandesal. So yung mga Beli, ang dami nagsisimba. Puno yung simbahan. So mga Beli, time check, alas 6 na. So 30 minutes na lang, tapos na yung misa. So magre-ready na tayo para lumabas mamaya yung mga nagsimba. May mga nakatakal na tayo. So yan Ate Tess, unang naman na natin si Ate Dolly. Che, muna akong dito. Hindi ba lang? Hindi mo So mga Beli, nagagayak na po sila. So time check, 6 AM na po. Ayan. Christmas, Ginaldo. Ayan o. Merry Christmas! Kasala rin nga anak namin. Yung kasala na. Damag masyadong puno, dama. Pag yung mga bata kasi hindi naman nila mauubos. O tsaka po ito mixer. Mahigit kalahati lang yan, tama yan, ganyan lang. Mori, pag nakita mo sobra, pwede mong...
ng Barangay Hall, mga beli. Barangay Hall ng San Juan. San Juan, Mexico. Daming nagsisimba, oh. Walang mga puto bongbong, gatas kalabaw. Good morning po. Morning! Bili na ng gatas ng kalabaw, Ayun. kalamay, ubi. Puto, kalamay, ube. Magkano bentahan ngayon ng ganito ating? 60. Ano yan? Ubi ale. Ube alaya. Thank you po. Ayos ko ba mo? Lelot. Lelot manok. Lelot manok. Pwede ko papakita? Ayun o, lelot manok. Magkano naman order niyan? 50. Ayos. Palabok mga belly, oh. Tsaka Wala. spaghetti, Palabok magkano? 30. 30. Spaghetti, 30 din. Oh, invite mo na yung mga viewers ko dito sa sa nasa harap lang po kami ng San Juan Bautista Chapel, kamo. Eto, magkano dito? 10 po. 10. Eto, anong tawag dito ating? Hangaus ka rin. Suman binalot sa daon ng saging. Penga, 10 neto. 10 nito po. Ay, 5 neto. Magkano dito? 10 po. O parehas, 5 na lang para ano. 5. Tapos doon mga beli, mga ano ba tinda sa kabila? Tiramisu, mga ganun. 10. Hindi mo pa pinagsama, sayang yung plastic. Yun o, tamales. Ito, sumambulagta, no? Okay, thank you. Yan sa mga beli, ganun din yung tinda. Tapos may mga tamalis dito. Ay, kano. Diyan na kita sinyo. Tamales. Okay mga beli, puntahan na natin yung mga kabeli natin para yun o, almusal tapos sopas. Ate Daloy, oh. Suman, manyaman lang sosog yung sopas din eh. Live na pa kaya. Manyaman lang sosog. Damo. Nakailan na tayo? Ang 20-30. Anong 30? 30 siguro, 30. 30 na yan. So kalahati pa yung kaldero natin. Ayan o, ating. Lola Tess, Merry Christmas! Mengan ni ate. Na? Mengan ni ate William. Mengan ni ate William. Ate dyan kang balyan? Ay, tinape, pakiabutan mo pa tinape na nakapandanom. Yung mo pa na sa sili. Dala mo, mapagay mo to. Ay, ikaw yung naman yung pakwanan mo. Wala kang plastic kayo. Diyan may hand glove si tita. Ate, ang gloves bali. Arin, ito. Ay mga beli, nag-start na po. Hindi po, malakas ko po. Ay, Laman nyo na lang mo. Kaya kisi mo po yan. Ate, ganig, taga-abot ka tingin. Ano tinigo? Pachaya sa kulo. Ate, Masinina po kasi yun. punta ka banyo, kingarayat. Panto na may kabili ka rin.
Sige pa. Si Ate Lloyda. Ay, Ate Daddy. Sila lang po kayo. Magmidi ng kayo. Ayan. Tapo kayo. Diyan ka tayo chat. Thank you po tayo kay Tita Tess. Yan. Ay, tingin tira. Ang makanano kami din na naabutan na kita. Kita kayo, okay nga ra, patino. Ate nga. Oh, ramdam na. Ay, pandesal po ating Kenny. Pandanam Kenny kayo kumana. Kumakain tinapay Kenny, oh. Kita sa ano? Isa dyan, tatasal. Oo, basta kumuha na kayo dyan. Pandesal. Pandesal. Makakain po ano po. Oo na, kumuha na kayo. Pandesal. Pandesal sabi po kaya. Basta may Baby. Jasmine Mercado. Yan, shoutout po kay Ate Baby Jasmine Mercado from Las Vegas. Shoutout mo si Tita. Hi, Baby Jas. Saka si Lola Tess. Lola Tess. Ayo, good morning po. Layo, layo. Yate coach yun eh. Busy, busy. You know, si Consi. Busy, busy. Wala, nakagad na tayo, Dam. Ay, sige na. Nakakal sinibag yun ni Consi. Mana kayo munta ng Kenny. Walang... Mineral na po, tanong po. Mineral na po, pandesal na din yan. Bayan taga-abot na kanda ng karela ko yan. Taga-kuha na kamo po. Dayo tayo ni Guy. Sa tabi ako. Mami, pag-isuyo ko. Diyan pa kami pandesal. Kahit taba. Thank you na po ang Tita Tess. Thank you. Tita Tess, regala. Sa mga belly, nasa 60 yung naka-ready ni Adam. Ayun, naubos bigla. Tayo kumakangkay kita tayo. Pansit na pong kutsara, mapandanong. Ay, makalali kayo po, patamitakid kayo ha. Kayo po dumala na, pakanilit nyo. Hindi na po siya. Dakal po pandesal ganyan na kukuha kayo. Sige, oh, kumana kayo po. Pibuhatan niya pa itong metong lipat niya kita ang Adam. Sabon niya mo itong atsuka rin. Dan metong po. Re, pasuyo pa, buhaya pa ito, lelay niya ang Adam. Blessing mo yan, blessing. Gari kay Tita Tess. Dam. Dam.
Sige, kape na tayo. Dalo niyo masalese, ako tutulog. Teng kumakain pandesal na pandanom ka rin ha. Kaya mo, mga pogi ito. Ay, ingi kayo kutsara doon. Re, abutan mo na rin ito kutsara, re. Like and subscribe. Tay ba kabit ko? Kahit agad lang. Ay, ito ma. Ma, kumakain pansit ka rin ay pansit. Sopa sa mga ay ta. Pandesal na po mineral water. Banyak ka to. Banyak ka to. Hindi may pamapali. Uy, HBD! Uy, Yuli, ay! Ano man? Bakit ang anak ko? At ang mo, matutuwa na pag iyak, hiwayan mo. Matuwala ka, ilalagyan naman. Roger, pagkakarti natin. Isa, no, puro Ay, thank you po tayo kay Tita Tess. Thank you, Tess. Regala. Masarap na almusal. Yun, thank you po. God bless po. So, Abeli, 6:30. Maaga natapos yung misa. Hello po. May pagbalikan siya eh. Kami mo bagay. Kaya dagdagan mo na ko yan. Kaya lang kayo. Para salik eh. Paglapas. Paglapas. Sa kaldero pa to, kasi. Wala na kutsara daw? So ayun mga belly, patapos na tayong mag-feeding. So ayun, maraming salamat kay Tita Tess. So ayun, Doktora Tess, maraming salamat po. You know? Merry Christmas, Ate Tess! Christmas! Ang Aguinaldo me! Aguinaldo! Tita, masarap ba yung sopas? Thank you po. Thank you. Daratilat! Sopas! So ayun mga belly, tapos na tayo mag-feeding. Maraming salamat po kay Doktora Tess Regala. So shoutout na rin po kay Aris Tenko. Thank you. So yun, Merry Christmas! Merry Christmas po sa lahat. Unang simbang gabi mga belly. Yan. Thank you. Ingat na lahat. God bless all. Salamat po. Thank you kayo Tita Tess. Thank you. Tita Tess. So
So mga Beli, may bisita tayo. Galing po ng US, sa Maryland. Yun o. Hateng, good morning. Ay, good afternoon. Ay, anong family name po kayo, ma'am? Coronel po. Ah, Coronel. From Mapalit, Pampanga, no? Opo. Yan, ma'am, baka gusto niyo po mag-shoutout. Opo, sinashoutout ko po yung boss namin sa aming trabaho sa Maryland. Boss Mark, tsaka po yung Henota family. Si Fair. Hi Fair, nandito na kami. Thank you po. Ma'am, kayo po. Ating na lang. Anong boses po? Okay. Thank you po sa pagbisita. Yan, maraming salamat. So mga Beli, pupunta sana sila ng kusina. Kaya lang Monday ngayon, sarado po. Okay, thank you po. Thank you. Ay, Bella, ikaw. Bella, ikaw. Hi.